Masayang inanunsyo ng tanggapan ng Donsol Municipal Police Station na muli silang nanguna sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER nitong June 2025. Ayon kay Police Captain Alwin Latonio, hepe ng Donsol MPS, 90% ang kanilang nakuhang rating nitong nagdaang buwan na bunga raw ng kanilang pagsusumikap na mapanatiling ligtas at mapayapa ang kanilang bayan sa pamamagitan ng kanilang mas pinaigting na kampanya kontra kriminalidad. Patunay din umano ito na may pagkakaisa sa loob ng kanilang himpilan. Siyempre, sir, very high moral, proud sa ating mga sa ating mga tauhan kasi very responsible sila sa kanilang mga trabaho. So kasi natin ito dahil sa kanilang dedikasyon sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho. Dagdag pa ng hepe, hindi lamang nitong Hunyo dahil mula pa daw noong Enero ay nanguna na sila sa UPER o 6 na buwan ang nangunguna sa mga istasyon ng pulisya sa lalawigan ng Sorsogon na may pinakamagandang performance at madaming nakamit na tagumpay. Sa datos ng himpilan, sa loob ng 6 na buwan, 2 frustrated homicide, 1 murder at 1 kaso ng panggagahasa ang kanilang naitala. Nangangahulugan daw na napakababa ng crime rate sa kanilang bayan. Sisikapin namin, sir, na ma-maintain yung aming rating. Minsan kasi, sir, nagbabase tayo sa ating mga accomplishment. Sa accomplishment tayo nagbabase. Kaya doon tayo minsan nakakakuha ng mas mataas na points. Kabilang ang Donsol MPS sa 8 Class A Municipal Police Station sa lalawigan ng Sorsogon. Kabilang dito ang Sorsogon CPS, Erosen MPS, Bulan MPS, Castilla MPS, Matnog MPS at Pilar MPS. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.